And what's up mga ka-Brainy? Kamusta kayong lahat? It is another great day today. So sa ating video ngayon ay pag-uusapan natin ang mga personal minimums checklist. Importante na alam natin ang mga tanong at sagot tungkol dito dahil ito ang magsisilbing guide natin for doing our job effectively and efficiently. And here are the personal minimum checklist before doing the task. First on our list of the personal minimum checklist is, do I have the knowledge to perform the task? Alam ko ba o sapat ba ang nalalaman ko tungkol sa task na gagawin ko na makakatulong para mas mapabilis at epektibo kung matatapos ang mga nasabing gawain? Second, do I have the technical data to perform the task? Importante na i-check natin lahat ng mga technicalities involved sa task na ito upang hindi tayo magkaaberya sa oras na ginagawa na natin ang nasabing task. Number 3, have I performed the task previously? Ito ba ang first time or minsan o baka madalas mo nang ginagawa ang task na ito? Kung ganon, maaaring familiar ka na sa task na ito pero mainam na malaman natin kung may mga pagbabago ba sa process at procedures na ating gagawin. Number 4, do I have the proper tools and equipment to perform the task? Tandaan natin na there's always a perfect tool for every job na ginagawa natin. Kaya naman mainam na siguraduhin na kompleto tayo sa lahat ng kailangan nating tools and equipment bago simulan ang trabaho. Number 5, do I have the proper training to support the job task? Bukod sa sapat na kaalaman sa gagawing task, importante na tayo ay may sapat na training patungkol dito dahil ang mga trainings na ito ay magbibigay sa atin ng mas malawak na idea at karanasan para gawin ang trabaho na ito. Number 6, am I mentally prepared to perform the job task? Bilang mekaniko, importante na malayo sa anumang bagay tulad ng personal na problema na maaaring makaapekto sa concentration mo during your job. Importante ang focus sa klase ng trabaho na meron tayo. Number 7, am I physically prepared to perform the job task? Because our job requires us to perform physically, importante rin na fit ang katawan natin kasama ng isipan upang magawa natin ng maayos at tama ang anumang task na naka-assign sa atin. Number 8, have I taken the proper safety precautions to perform the task? Safety should always comes first. Kahit gaano ka kaalam sa task na gagawin, importanteng isaalang-alang ang kaligtasan ng iyong sarili pati ang mga kasama mo sa trabaho. Dahil di tulad ng parts ng eroplano na pwedeng palitan, ang katawan natin ay once tayo ay maaksidente, ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa kayanan nating magtrabaho. Number 9, do I have the resources available to perform the task? Although kalimitan itong provided ng company, importante pa rin na siguraduhin kompleto lahat ng mga kailangan mo bago simulan ang trabaho. Kaya nararapat ang maayos na plano at paghahanda bago simulan ng anumang task. And last but definitely not the least, number 10, have I researched the FARs to ensure compliance? Bukod sa Federal Aviation Regulations, importante na nabasa at naunawaan at alam natin lahat ng kaakibat na regulations tungkol sa task na gagawin natin para maiwasan ang mas malaking problema sa hinaharap. Tiyakin na lahat ng documents na kailangan ay available at na-check na natin. So yun po mga ka-Brainy, ito ay 10 lamang sa personal minimum checklist before doing the task na maaari po nating gawing guide para nga po mas maging effective and efficient tayo sa ating trabaho. Laging tandaan mga ka-Brainy na ang tamang pagpaplano po at ang tamang pagsunod sa process and procedures ang siyang pangunahing susi para sa mas matagumpay at effective po na trabaho. So yun po mga ka-Brainy, ingat po tayong lahat. God bless us all and bye for now.